territorial owner tries with all his strength to ward off the intruder. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Marites, mga kabalitaktakan, bangon-bangon na, sana sumilip na po ang haring araw kung nasa ang lugar man po kayo kasi today, dito po sa Baguio City, ramdam na namin na ang ganda ng panahon, pero kahit maganda yung panahon, naka-jacket pa rin ako kasi nilalamig ako, kailangan ka nang yakap ko. And of course, isang araw na naman po ang pagsasamahan natin, isang umaga rather, napupunuin po natin ng good vibes na madadala nyo for the whole day. Papangunahan po niyan ng isa sa Dynamic Trio, ang Minion in the House, Randy Guzman. Nagpapangalawahan naman ang inyong gentle giant na makakasama nyo ngayong umaga sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. Ayan, and last but not the least, makikisama rin ako sa kulitan at kwentuhan. Ito ang inyong ate/tita, Sofia Pagatuan. Oo, kaya doon po sa mga meron na silang mga kuryente, Congratulations. Nawala kagabi. Wala? Oo, mga alas 11. Pero bumalik din ka agad. Tulog na kasi ako noon. Ng aga kasi. Aga naman. Beauty rest. Oo, looking for bebe time. Beauty rest for Oo, very busy. Anyway, sa mga nais po kaming mapanood via television, pwede nyo po kaming mahanap via the GNN channel, and below that is the Highland TV. Sa mga naka-smart TV po, pwede nyo pong i-rescan ang inyong mga television channels, hanapin ang GNN and the anak ng GNN, ang Highland TV. Sa mga naka-de-antena naman po ang kanilang mga television, ipihit-pihit lamang po ninyo yan hanggang mahanap po ninyo ang tamang direksyon patungo sa Dynamic Trio. Pero kung nasa labas ang inyong mga antena at hindi pa po okay ang inyong location, mamaya makuryente kayo, it's okay because we have other ways for you to watch Morning Balitaktakan. Yes, and that other ways is our social media platforms. And live na live tayo ngayon sa ating Facebook. So, like, comment, share, send gifts, send stars, lahat ng gusto nyo i-send. Ayan, go ahead na, And of course, sa ating YouTube din, live na live din tayo. So, like nung sinabi ko dito sa Facebook, like, comment, and share na rin. And also, you have the option to follow our other social media platforms. We are on Instagram. We are also on Twitter. At meron din tayo dun sa TikTok. And of course, makakalimutan ba natin ang ating website, ang rngph.com, where we publish very interesting articles that you can read and share. And of course, dito rin is napapublish natin yung mga replays natin for Morning Balitaktakan and Luzon Headlines. So, ayan mga kabalitaktakan, stay updated. Ayan, stay updated mga kabalitaktakan. And speaking of being updated, alamin na natin nasa na itong si Carding matapos manalasa dito sa ating bansa, ating Silipinian, sa ating weather update ngayong ika-27 ng Setyembre 2022. Sa ating latest weather update ngayong umaga mga kabalitaktakan, tuluyan na pong nakalabas sa Philippine Area of Responsibility si Bagyong Carding. Malapit na po siya dito sa bansang Vietnam. At ngayon nga po, kahit wala ng bagyo or nakalabas na si Carding, magdadala pa rin po ito ng pag-ulan dito sa ating bansa, especially dito po sa parte ng Palawan, Marinduque, dyan sa NCR, Bicol Region,
and then dito po sa Central Luzon. So sa ngayon, habagat na lang po ang nakakaapekto at yan po, napakalaki pa rin ni bagyong Karding na maglalandfall. Expected po yan sa probinsya or dyan sa parte ng Danang, Vietnam. Pero kung nakikita nyo dito sa bandang eastern part ng ating bansa, meron na namang namumuong sirkulasyon ng bagyo. So far, hindi pa dinedeklara itong low pressure area ng Pag-asa, pero expected na magiging low pressure area ito for the next 24 hours. Pero ang nakikita nating tutumbukin nito papuntang Japan naman siya. Hindi na siya papunta dito sa Pilipinas. Pero yun nga lang po, patuloy pa rin pong naghahanda ang probinsya, ang buong bansa ng Vietnam dito po sa itinuturing nilang pinakamalakas na bagyong tatama ngayong taon sa kanilang bansa. So, si Typhoon Noru, yun yung international name niya, ay mayroong lakas na 118 to 149 kilometers per hour at pagbugso na 118 kilometers per hour. So, inabisuhan na po ng pamahalaan ng Vietnam na wala munang papalaot ng mga mangingisda dyan papunta dito sa kanilang mga exclusive economic zone. So, ang pinakamababang temperaturang naitala dito sa Baguio City, 16 degrees Celsius at inaasahan itong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 24 degrees Celsius. So, speaking of, nasa state of calamity na ata. Alam niyo mga ka-MB, ayan nga, sabi nga ni Charles, kailangan maging maingat tayo kasi grabe yung pananalasa nitong bagyong Karding. Tapos sabi mo nga, meron na namang namumuong circulation. And sana naman bago pumasok ang bagyong yan ay maging maayos na po ang kalagayan po ng ating mga kababayan, especially dito po sa mga part ng Quezon, Aurora, Nueva Ecija, grabe po. Bulacan, grabe. And yan nga po yung mga places na inikot po ng ating presidente, si Bongbong Marcos kahapon po, kasama po ang National Disaster Risk Reduction Management and yung iba pa pong mga kailangan dyan, every time may sakuna, mga Office of Civil Defense, mga DSWD, and doon nga po sa kanilang pag-iikot, nakita nila kung gaano napinsalang ilang mga lugar dito po sa Philippines, as I mentioned kanina po, and nagkaroon po sila ng press briefing kasi kailangan pong mabilisan pong maisaayos, mabilisang makapagbigay ng tulong dito po sa ating mga ka-MB. And ang isa po sa pinaka gustong i-make sure po ng ating Pangulo ay ang safety. Kasi may mga kababayan tayo na dahil nga nais na nilang ayusin yung mga bahay nila, pwedeng bumalik na sila sa kanilang mga bahay, may i-save sila. Pero hindi natin kasi alam kung safe na ba yung area. So isa yon sa mga binabantayan. Dapat ma-clear yung mga areas, magkaroon ng road clearings. Kailangan po yung mga, mamaya may kuryente pa pala doon, di ba? Yung mga hindi mo kasi alam. And ayun nga, we are really hoping po, DSWD as well, sana po makapagbigay tayo ng tulong sa ating mga kababayan. And we are hoping po na mabilis talaga ang action ng ating government. This is actually the first na bagyo ata na, hindi naman first, na malakas na bagyo na talagang kailangang tugunan ni Pangulong Marcos kasunod nung paglindol po noong July. Yes. Kakaupo niya pa lang, di ba? Oo nga. At saludo naman tayo, kasi agad-agad nga, kahapon din, nagkaroon din ng aerial inspection ang ating presidente. Although, there were, na parang sinasabi nila na hindi pa muna makakapunta nga ang ating presidente doon. Pero saludo po kami sa inyo. And speaking of that din, kasama niya nga ang NDRRMC at ito nga pong agency na ito is nire-recommend nila. Although automatic na dapat din ito, kasi binabagyo na yung work suspension nga ng ating mga government agencies din. Doon sa, lalong-lalo na doon sa 8 rehiyon, na tinamaan ng bagyo. Doon sa Regions 1, 2, dito sa CAR, 3 Calabarzon, Mimaropa, and Region 5 din. Pero of course, yung iba kasi, like dito nga sa Cordillera, hindi masyado. So, balik operation na sila. So, we will give way na lang. So, ang jurisdiction na lang is for the LGUs dun sa mga nabanggit na region. So, di ba nabanggit natin kanina, may mga iba't iba nga na mga provinces like Nueva Ecija, yan, Bulacan, Zambales. So, doon sa mga areas na yun, talagang hindi nila kaya
work suspension, yung class suspension din, wala din. So para to ensure the safety of the people there, it is advised na wala mo nang pasok and tumutok tayo sa mga emergency operations, sa clearing operations ng mga probinsyang ito, mga rehiyong ito. And also, we would like to commend din yung fast response aside sa, yun nga, si President Bongbong Marcos kanina, yung fast response ng mga military units natin. Yes, the Armed Forces of the Philippines, yan, as early as noong Saturday pa ata, they're all alerted na. All units possible para sa humanitarian assistance and disaster response for Bagyong Karding. And they had helped a lot actually dito sa mga, yun nga, yung mga operations na nangyari dun sa mga rescue operations. So, saludo din po kami sa inyo. Oo, Yes, totoo yun. Kasi wala na akong BB time. Ganon ba? Ganun ba? Oo, kaya totoo po yun. Galing, Yan. galing. And speaking of, ito nga pong Bagyong Karding, kahapon, pagkatapos manalasan itong Bagyong Karding, nagsagawa po ng aerial inspection si President Bongbong Marcos Jr. sa mga naapektuhan ng bagyo, lalong-lalo na dito sa probinsya ng Nueva Ecija, dyan po sa Tarlac, at dyan po sa Bulacan. So, sakay po ng Bell, nakalimutan ko kung anong type yung kaniyang helicopter, nag-ikot po siya sa iba't ibang panig ng mga naapektuhan nitong Bagyong Karding. And sinabi po niya, and I quote, "Nueva Ecija and Aurora are without power. We are sending gensets now. But generally, the damage to public and private infrastructure is minimal. Government services are almost at full function. Main road thoroughfares are possible and communication is up and running." So yan po yung statement ni President BBM dito nga po sa nangyari pa ring aerial inspection. Kasi doon sa aerial inspection, nakita kung ano yung mga nag-overflow na mga nag-overflow na mga ilog, mga nabaha, or kung saan pa yung mga hindi pa accessible. So with that, dadagdag ko na din, nakipag-ugnayan na din po siya sa kanyang gabinete upang itong maagarang pagresponde para sa mga naapektuhan ng bagyo. So mula po from US, especially from New York, lumipad po siya noong Sunday at dumating po siya dito nung Sunday ng umaga. So ngayon po nakipag-usap na siya sa kanyang gabinete upang maibigay po yung mga karagdagan pang tulong and give directions na din sa kanyang cabinet members para nga din naman po sa agarang tulong. So sinabi po sa kanyang pagpupulong kahapon, dapat nga po ang Department of Agriculture, itong Regional Disaster Risk Reduction and Management Operation Centers ay maging aktibo at pag-preposition na din ho ng mga buto ng rice and corn at iba't iba pa pong mga assistance na pwedeng ibigay sa ating mga magsasaka at makipag-coordinate sa mga LGUs at sa mga DRRM at pagpapatuloy po ng Animal Protection Advisory to the Animal Protection and Council Office, LGUs and farmers leaders for them to disseminate the same information to the community and local farmers. So madami pa po ang inaasikaso ngayon ng ating Pangulo para po sa pagresponde ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para maibigay na din at agaran. Dapat lang kasi ang mahal talaga na naman ng mga bilihin. Tataas na. May price freeze ba? Doon sa, wala pa namang mga in-announce nasa sa lanta, price wala list, pa. pero state of calamity state ng of iba. calamity sila sa Automatic automatic na na ata. may Ayun. price Freeze. Ayan. Okay. Naku, speaking of presyo, magtungo naman tayo sa presyo ng langis. Sana makatulong din to sa ating mga chopper din, dahil ngayong araw na ito is may rollback na naman na mangyayari. Ito ay sunod-sunod na, 4 na linggong Ganda. sunod-sunod na may rollback piso. po tayo. Piso lang, ang piso ganda din. pero Okay na din, Tulong pwede. na din, pero Wala. sana biglayin naman sila nung 6, Oo, di ba? 6 pesos rollback. Kasi ganun naman Ganda. nila binigla noon ng mga... Nung last week nga ata is wala ngang pagbabang nakita sa gasolina. Pero ngayon, ang gasolina ay may pagbaba na 1.65 per liter. Ayan, sa diesel naman is 1.25 per liter. At sa kerosene naman ay may pagbaba ng 1.35
per liter. Pero of course, Yes. magkakaiba po yan sa mga iba't ibang oil firms. So makikita po natin yan sa ating screen. Yan po yung parang estimated na ibababa po ng ating mga oil firms. Pero ayan na nga po, ang estimate nga dito sa may Caltex, sa may mga Clean Fuel, Shell, Sea Oil, Petron, Flying V, more on 1.65 per liter sa gasolina. Again, 1.25 per liter sa diesel at 1.35 per liter sa kerosene. Ito po ay dahil pa rin sa medyo mahirap na kalakalan nga dito sa ating world market. Paghina ng trading. Oo, yung trading. And then, yun ding patuloy na hidwaan din ng Russia at Ukraine. Hindi pa ba sila tapos? Hindi pa Tama sila na. friends. Oo. Ang dami nang nagaganap sa ating mundo. Kung ano-ano pang mga away-away, mga bagbestie. Alam mo, minsan nakakatakot yung ganun kung sino pa yung magkatabi, yun pa yung mag-aaway. Oo. Diba? Pero Parang sila talagang, eh. Oo. nako. Pero mas maganda may nag-aaway. Bakit? Kasi nalalaman nyo yung isa't isa yung tunay yung kulay. Wag na, kaso yung ganun. away nila, sobrang Yung away nila, damay naman lahat naman Yun ng lang. ano. Yun nga lang eh. Oo. Applicable lang yan sa mga magjowa or mga kwan, Oh, tama na. kaibigan. Next topic. Oh, sige, next time makikipag-away. Ganun ba? Joke lang Anyway po. po, in-update po ng City Council po dito sa Baguio City ang atin pa rin pong contingency plan. Ito nga pong noong 16 hanggang 19, if I may check. Oo. September 14 to 16, if I may say pala, no? Nagkaroon po ng update ng ating contingency plan. Ito hindi lamang po para sa COVID-19, ano? Pero pati na rin sa mga earthquake, sa mga pwede nating mga kaharaping. Ayan, Kakaharapin. kakaharapin sa kuna mga ka-MD. So, in-update po nila yan. Isa po nga dyan ang ating paano nga ba natin aayusin or ililigtas ang ating mga sarili. Hindi naman ililigtas, pero paano tayo makikipaglaban sa COVID-19 just in case po, na dumami ulit itong ating mga cases. Ayan, itong contingency plan natin ay para po sa mga disease. Kasi hindi lang COVID-19 ang nilalabanan natin ngayon. May mga leptospirosis, may mga, Dengue. yung sabi mo nga, airborne and Waterborne. Air and waterborne. Even Oo. zoonotic yung leptos. Oo, Oo. mga ganun, mga ka-MB, mga dengue. Pero, Dami. syempre, ang isang focus pa rin natin talaga, COVID-19. Kasi alam natin, yung COVID-19, talagang tinako tayo ng Oo. COVID, no? Taon. Parang, Tagal. oo, parang, Tatlo. oo, if you will compare naman, hindi naman sa minamalit natin si COVID. Pero kasi si COVID, kaya nating gamutin agad if we have discipline. Pero, Oo. yung takot kasi na dinala niya sa Philippines, Yung sa mga trauma. residente, no? As compared sa mga dengue, matagal yan eh. Oo, Pwede kang, okay lang. Sanay tayo. Oo, pero yun nga mga ka-MB, just in case daw po na magkaroon tayo ng pagtaas ulit ng mga kaso, we should not worry because they have updated our contingency That's plan. good. Kung ano man po itong update na ito, siguro malalaman natin in the near days po kapag nag-announce po ang ating mga agencies. Pero let us not worry kasi the government are really putting their best po para tayo ay maging ligtas dito sa Baguio City. And sana po sumunod din tayo, sana hindi lang government. Paulit-ulit namin sasabihin na hindi lang po gobyerno ang makakapagpabago or makakapagpabuti ng sitwasyon nating mga residente, pero tayo rin po. Kaya kailangan makipagtulungan po tayo. Follow health and safety protocols. Tama. Tama. Yan. May chismis pa ba tayo? May May news chismis pa ako ba? mamaya. Ano yung chismis mo? Mamaya po, antabayanan nyo pa rin ang latest update dito nga po sa Bagyong Carding at sa mga dinaanan niyang mga probinsya. Antabayanan nyo po yan mamaya sa Morning Balita. Oo, naku mamaya po, naku may nag-text sa akin, sabi, Ano? Sino yan? baka naman gusto ko daw pumunta ng Abra kasi meron ano? daw po silang festival na gaganapin. Oy, ano Ano yan? nga ba ang Ano yan? festival na ito? Malalaman po natin mamaya sa dalawa po nating mga butihing mga bisita, kaya abangan nyo yan. Yes, at bago iyan, speaking of sakuna, dahil lagi tayong, kanina pa tayo nag-uusap about Oo. sakuna, about bagyo. Kayo ba, handa ba kayo kapag may sakuna? Ano yung parang, ninyo? May nakahanda ba kayong bag? Ako may nakahanda akong bag. Medyo. Alam nyo Ako yan. din. Oo. Alam May nyo emergency kit ako. Oo, naalala ko si Ate Red noon meron dala-dala siyang bag na umalis nung Oo. biglang lumindol sa amin. yan. Pero, May mga bata. ready. Ready, Tayo, oh. Sir Charles, ano mangyayari Wala, sa atin? takbo lang. Pero damit lang. Yung damit ko lang nasuot. Oo, no. Pero anyway, para tayo ay mga
kabalitaktakan ay magkaroon nga ng mga plano tuwing may sakuna, mga tips na we should follow. Ayan, at meron nga i-prepare ang ating isang intern dito, no? Si Ante. Ni Ante. Ang mamom na Ante. Sa Ilocano, sa La Union. Ante Lore, anya ti inyaramit mo para kanyame. Ayan, may ginawa nga siyang video, mga safety tips before sakuna. Ano nga ba ang mga ito? Panoorin natin sa videong ito na abiso ni Ante. Hello! Ako lamang ang iyong ante na magtuturo kung ano nga ba ang kinakailangan mong gawin bilang preparasyon sa sakuna. Una sa listahan, dapat ay mayroon kang go bag na naglalaman ng tubig, delata, gamot, toiletries, mahahalagang dokumento, radyo, umot, flashlight, baterya, at of course, power banks. Pangalawa, i-check natin ang ating bahay at kapaligiran, lalong-lalo na ang ating power box. I-repair ang mga sirang kagamitan na maaaring magdulot ng aksidente. Pangatlo, siguruhing updated ka sa weather forecast na pwede mong mapanood sa pagtutok ng morning balitaktakan. Pang-apat, dapat ay ilikas din natin ang ating mga alagang hayop sa safe na lugar. Pang-lima, magsaliksik din kung ano ang emergency hotlines na inyong lugar. Pang-anim, makinig sa mga pahayag na binigay ng iyong barangay. Kung kinakailangang lumikas ay magtungo sa pinakamalapit na evacuation center. Yan lamang ang top 6 na abiso ng iyong ante. Manatiling alerto at laging mag-ingat. Lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Butag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkaksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag
Yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Oras natin alas 7:34 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon. At ngayong umaga ating pasadahan ang mga balita sa Morning Balita. Unahin po natin dito sa Central Luzon at explosive intensification. Yan po ang nakikitang rason ng pag-asa sa biglang paglakas ng bagyong Karding mula sa pagiging severe tropical storm na umabot sa super typhoon. Ating alamin yan sa kwentong ito. Ipinamalas kahapon ng bagyong Karding ang lakas nito sa Central Luzon. Sa bayan ng Bordeo sa isla ng Pulilio Island, unang naglandfall ang bagyong Karding. Pinatumba ni Karding ang ilang puno at inabot ng storm surge o daluyong ang mga bahay na ilang metro ang layo mula sa dalampasigan. Sa bayan ng Panukulan na kadabing bayan ng Bordeos, malakas na ulan at hangin din ang naramdaman. Sa bayan naman ng Pulilio na pangatlong bayan sa isla ng Pulilio, hinambalos ng daluyong ang mga bahay malapit sa Pampang. Sa huling update ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, sinisikap pa nilang makakuha ng detalye sa sitwasyon ng isla. Sa damages po, hindi pa po namin mabibigay sa inyo yung report ng damages kasi hindi pa rin po sila, nagko-consolidate pa rin po sila para bago ibigay sa amin. Ano po? Tapos sa casualty naman po, wala pa pong official na binibigay din. Aabot sa higit 700 na individual o higit 300 na pamilya ang nag-evacuate sa buong isla. Naglandfall sa pangalawang pagkakataon ng bagyo sa bayan ng Dilangan, Aurora. Inabot din ng storm surge ang campsite ng beach resort na ito sa bayan ng Dilangan sa paglandfall ng bagyo. Bumisita na din kaninang umaga si Governor Christian Novera sa Dilangan upang tignan ang pangangailangan ng bayan. Sa pagtama ng bagyong Karding, marami ang nagulat sa biglang paglakas nito. Ayon sa Pag-asa, explosive intensification o biglang paglakas ang nangyari kay Karding sa pagiging super typhoon nito. So pag sinabi natin explosive intensification, yan yung yung mainit na karagatan yung kanyang dinaanan. And especially, meron din tayong tinatawag kasi na Philippine Sea Effect. At yan po talaga, yung kapag dumadaan yung mga bagyo dyan, 60% of the time, talagang lalong lumalakas yung bagyo dahil nakakapag-ipon nga ito ng enerhiya. Samahan mo pa ng mababang vertical wind shear, kaya naman nakapagpalakas talaga ito habang nandyan nga sa ating Philippine Sea. Dagdag pa ng ahensya, malaking epekto sa pag-iiba ng track ng bagyo ang pag-ihip ng high-pressure area mula sa hilagang bahagi ng China at Russia. Tama po yan. Bukod sa high-pressure area kasi dito sa may Japan na lumakas nga dahil nga sa paglakas ng ating wind flow doon, pati yung high pressure dito sa may China and Siberia, nagsisimula na rin kasing mag-form. Kaya talaga namang natulak ng gusto itong si bagyong si Karding. Kaya naman invest na dito sa hilagang Luzon yung tumbok, medyo mapalad na tayo dahil medyo bumaba. Tuloy-tuloy na sumugsog yung trap at dyan nga sa gitnang Luzon pumahakat. Mula sa super typhoon, umina ito sa typhoon category sa pagbayo nito sa gitnang Luzon. Lumabas ang mata ng bagyo sa probinsya ng Zambales kaninang umaga papuntang West Philippine Sea. Sa bayan ng Santa Cruz, Zambales na isa sa mga dinaanan ng bagyo, kalmado kanina ang panahon. Pero hindi pa rin pumalaot ang mga mangingisda dahil sa gale warning. Mayroon ding ilang residente sa bayan ang lumikas pero balak na din nilang magsiuwian sa paglayo ng bagyo. Nagsagawa din kanina si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng aerial inspection sa mga probinsya ng Nueva Ecija, Tarlac at Bulacan. Wala pang plano ang Pangulo sa ngayon na bumisita sa mga apektadong lugar. Charles Limon para sa Luzon Headlines. At dito naman po sa Pangasinan at La Union, hindi masyadong naramdaman ang epekto ng Super Typhoon Karding. Alamin yan sa balita ni Sofia Pagaduan.
humina ang bagyong Karding dahil sa epekto ng kalupaan. Kaya ang lakas ng hangin ng bagyong ito ay umabot sa 140 kilometers per hour at ang pagbugso ay nasa 170 kilometers per hour. Nasa tropical wind signal number 1 na ang gitna at kanlurang bahagi ng Pangasinan habang ang natitirang mga bayan naman ay natanggal na sa listahan. Ngunit nakataas pa rin ang gale warning sa buong baybayin ng Pangasinan. Sa Lingayen Beach, ipinagbabawal muna ang paliligo at pagpapalaot ng mga mangingisda. Kita naman sa video na ito, nakuha mula Dagupan ang pagbaha sa ilang mga kabahayan, bagamat wala naman silang nararamdamang malakas na pag-ulan. Pinapayuhan din ang lahat na huwag munang lumabas ng bahay. At sa ating mga local chief executives at kapitanes, na sundin ang nasasaad na protocols tulad ng pagsasagawa ng paglikas o preemptive evacuation, lalo na sa mga nakatira na considered as high-risk areas, katulad po ng flash flood at landslide-prone areas. Binabantayan din ang Binga ang Buklao San Roque Sub-Basin sa San Manuel, Pangasinan na ngayon nasa non-flood status pa rin. Nagbabala rin ang Central Pangasinan Electric Cooperative sa posibleng power shutdown sa probinsya dahil sa panakanakang pagbugso ng hangin at ulan. Sa La Union naman, natanggal na kaninang umaga sa listahan ng Tropical Cyclone Wind Signal ang probinsya. Umaraw na rin sa probinsya kumpara kahapon na maulap at may panakanakang pag-ulan. Kaya si Mang Reynaldo tuloy ang pasada. Namamasada kasi kung hindi ako mamamasada, hindi rin ako kakain. Tapos meron pa pang motor. Hindi ako mamamasada. Wala, nahihila na naman yung motor ko. Pero hindi pa rin pakampante ang probinsya sa pagbuti ng panahon. So far, ang La Union naman po, ang weather natin dito sa La Union is medyo maulap pa rin, pero yun nga po, kuminto na po yung mga pag-uulan at paghahangin po. So sa ngayon, wala naman po tayong na-monitor na kahit anong incident sa ating province. And pero ongoing pa rin po yung ating assessment kung may mga reported na preemptive po ba tayo. Nagkaroon din ng preemptive evacuation ang ilang residente sa probinsya pero agad ding nagsiuwian ang mga ito. Tuloy-tuloy pa rin ang kanilang operational briefing upang mabantayan lalong-lalo na ang mga coastal areas ng syudad. Nakataas pa rin ang gale warning sa baybayin ng probinsya kaya ipinagbabawal pa rin ang pagpalaot ng mga mangingisda. Actually, before pa dumating itong Typhoon Karding, nakahanda na po ang ating Provincial Emergency Operation Center. Ganon din po ang ating mga local DRRM Emergency Operation Center. Naka-ready po yung ating mga stockpile for food and non-food item, and at the same time yung mga equipments and capabilities po na maaring magamit man po. Pinag-iingat pa rin ang publiko sa mga pag-uulang dala ng bagyong Karding at ng habagat. Inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility mamayang alas 8 ng gabi ang bagyo. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At dito naman po sa Baguio City, ginunita ang anibersaryo ng pagkakaibigan ng Japan at ng Pilipinas. Tiniyak ng bansang Japan ang suporta at tulong sa bansang Pilipinas. Alamin natin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Masayang ipinagdiwang ng mga miyembro ng Filipino-Japanese Friendship Association of Northern Luzon ang kanilang ika-50 taong anibersaryo. We recall and commemorate today our collective growth as two nations who have found ways to collaborate and continuously help each other. With this, we are further reminded of the unbreakable relationship between Japan and the Philippines. The friendship between our two nations, we have stood the test of time as exemplified with our celebration today. Even during this pandemic, we have not left each other's side. This diversity has led to the progress of our city, not only financially, but also socially and spiritually.
This is the significance of celebrating occasions such as the Filipino-Japanese Friendship Anniversary, as it honors and highlights the cultural and historical ties that run deep, as well as the many significant contributions of our local Filipino-Japanese community. Receiving the third place in the same Tinalakay sa nasabing pagdiriwang ang halos 40 taon ng pagkakaibigan ng bansang Japan at ng resyon ng Cordillera. Dito inalala nila ang kabaitan ng namayapang nagtatag ng asosasyon na si Sister Teresa Uno. Simbolo kasi si Sister Uno ng pagkakaisa at kapayapaang nais ipagpatuloy ng grupo. Dedicated hard work and a responsive vision for all Northern Luzon Nikkei. To everyone, Kampai! There are still wars in various parts of the world, and the children are living in anxiety. Each of us must strive for peace. The seeds of love that the late Sister Uno and my beloved sister, the late Maria Terauca, sowed will grow into flowers and bear fruits. Cheers, Abong! Congratulations! Upang may pakilala rin ang kultura ng Japan sa rehiyon, ilang mga proyekto ang kanilang iprinisenta. We have decided to establish a Japanese language school here at Abong. I believe that the number of students to study in Japan will continue to increase in the future. The Philippines Overseas Placement Program ranks amongst the best in the world, and I believe that the number of overseas students from Northern Luzon will increase further in the future. Inaasahang mapagtitibay pa ang relasyon ng dalawang bansa pagdating sa aspeto ng kultura at edukasyon. We now enjoy the golden age of the bilateral relations. According to the recent poll conducted by the Filipino Research Forum, approximately 80% of the Filipinos now trust Japan. As the ambassador of Japan, I'd like to express my deepest gratitude to the Filipino peoples. The fourth generation of Nikkei community has become the center of a wide range of activities, and the fifth and sixth generation will be increasing in the future. 令和4年9月25日、在フィリピン日本国大使館特命全権大使越川和彦、おめでとうございます。Nagsimula ang matibay na relasyon ng bansang Pilipinas at Japan simula pa taong 1889. Arnel Cabanizas, and thank you once more. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang pasada ng mga balita ngayong umaga sa Morning Balita. Para po sa mga karagdagang mga balita at mga update, tumutok lamang po sa Luzon Headlines, alas 6 po yan ng gabi, at News Force North Luzon, alas 6:30 ng gabi. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Star Music offers a complete line of musical instruments. Wazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Wazar Music, bringing music closer to your hearts. So masakit ang ulo sa Paulinimen, yung haway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Best sellers that we have are the pork sisig, sisling liempo, quarter leg,
And then we have the sizzling beef pares as well. Ayan mga ka-MB, para good vibes naman tayo. Mahilig ba kayo sa mga films? Isa ba kayo sa mga mahilig manood sa mga iba't ibang sites? O kaya naman ay favorite nyong pumunta sa mga sinehan? Nako, dito po sa probinsya ng Abra, alam nyo ba na binubuo na nila or talagang pinalalakas po nila ang industriya po ng paggawa ng mga pelikula. And isa nga po dito, noon lamang pong first week po of September, in-announce po nila ang 4th Abrenian Heritage Film Festival 2022 at ang tema po ay Tagipatgen. Nako, napakalalim po ng Tagipatgen na word, no? Hindi natin alam, pero for sure po ito ay may magandang mensahe. And para po malaman natin ang ano nga ba ang tema po nitong film festival, tungkol saan nga ba itong kanilang Abrenian Film Festival po, makakasama po natin today ang director and founder po ng Abrenian Heritage Film Festival na si Mr. Dexter Macaraeg at ang isa po sa mga board member po ng Cine Abrenio, si Dr. Joey M. De La Cruz. Good morning po sa inyo, sir. Good morning pala. Naku, nag-good evening tuloy ako, sir. Good morning sa inyo dyan sa studio, sa Baguio City ba to? Sa yes, sir. RNG. Yes, naimbag na bigat kada kayong amin dito. Ayan. Magandang umaga at ng ating mga tagapakinig at tagapanood dito sa Cordillera, particular dito sa lalawigan ng Abra. Ayun. And sir, hindi lang po tayo Cordillera, umaabot po tayo sa buong mundo dahil po meron po tayong Facebook live stream and buong Northern Luzon po ay makikinig po at alam ko interested po sila dito sa ating Heritage Film Festival. Sir, Tagipatgen. Ano po ba ang meaning ng Tagipatgen at bakit ito ang napili po nating tema para sa ating film festival? Ito bali ang tema ng ating pagdiriwang sa ika-4 ng Abrenian Heritage Film Festival Tagipatgen. Ito ay pagpapakita ng tungkol sa mga values, kagandang asal at parte ng kultura ng ating lalawigan at ang buong Cordillera. Sir, when we say Heritage Film Festival po, sir, paano po ba nagsimula itong ating naisipan natin, magkaroon naman tayo ng film fest natin? Kasi alam natin, sir, no, na before, hindi talaga, ang akala kasi ng ibang productions po ay usually malalaking production, malalaking director. Pero sir, paano po tayo nagsimula sa thought na let us also make our own film festival? Okay, actually yung simula ng 2016, nag-workshop ako kay Director Brillante Mendoza. Wow. Scriptwriting kay Sir Ricky Lee. Tapos umuwi ako dito sa Abra para gumawa ko ng short film ko, which is Balitok. At nanalo yun sa New York at saka sa Manhattan, USA. So sabi ko, parang walang festival dito sa Abra. And then, nag-coordinate ako dito sa Abra State University, Abra State Institute of Sciences and Technology para magkaroon kami ng film lecture and workshops. Tapos hanggang sa MOA ako with Department of Education Abra. So binigyan kami ng pagkakataon para magbigay ng 3-day film lecture workshop na merong support ng Film Development Council of the Philippines. Kaya noong 2019, through Cine Abrenio, na registered siya sa Department of Trade and Industry, itinayo na namin itong Abrenian Heritage Film Festival para mabigyan ng ma-promote ang heritage, arts, and culture ng buong probinsya, including the Cordillera region at saka ang Ilocos region. Kasi I believe kami ang kauna-unahan dito sa probinsya ng Abra na magkaroon ng regional film festival. Kaya
Noong 2019, in celebration of the 100 years of Philippine, centennial celebration of Philippine cinema, so nakapaloob doon yung aming festival, kaya makasaysayan yung pagbubuo ng Abranian Heritage Film Festival dito sa lalawigan ng Abra. Doon ang aming pagkasama kung saan in 2019 ginawa namin ang first Abranian Heritage Film Festival. At dahil nagkaroon ng pandemic ng 2 taon, pinagpatuloy pa rin namin, although yan ay online or virtual competition. At ngayong nagbabalik na sa normal ang buhay ng bawat isa, kaya na pinagpatuloy pa rin namin ito ngayong pang-4, the 4th Abranian Heritage Film Festival, na nagkaroon ng face-to-face na ginanap ulit ito sa probinsya ng Abra. Ito ay isang paraan para naman namin itaguyod at ipagmalaki at ipakita sa buong mundo kung ano yung mga mayamang kultura na meron ang ating lalawigan, ganun din ang Cordillera at ang buong Luzon. Kung saan ang mga nagkaroon ng mga pagkakataon na sumali sa patimpalak na ito, hindi lang sa Cordillera, sa Abra, kundi maging ang Northern Luzon, galing din sa Metro Manila at ibang panig ng ating bansa, na kung saan sa mga susunod na mga film festival siguro ay lalawak pa ang saklaw nito. Sir, are these films mga short films po or talagang yung kanilang ay yung talagang parang buong film na umaabot ng 1 hour, 1 hour 30 minutes? Paano po yun, sir? Yeah, short films lang siya, tsaka documentary. So, based siya dun sa team na Kadipatgan. So, meron kaming selection committee. Sila yung namili actually doon sa mga sinubmit na mga entries. Tapos, meron din kaming festival jury para magkaroon talaga siya ng talagang competition siya, hindi yung basta-basta mag-submit ka lang, tapos bahala na kung ano. Kaya, dumaan talaga siya sa selection, tapos merong jury, hanggang sa in-announce na namin noong September 10 yung mga nagwagi doon sa ika-4 na Gawad Cine Abrania. Sa katunayan, maliit lang na grupo itong Cine Abrania. Binubuo lang ng 5 na board members, 6 na kami. At noong sinimulan pa namin ito, actually, 2 lang kami ni Direct Dexter na nag-usap tungkol dito. Hanggang ito ay medyo lumawak na ng lumawak. Kaya ito ngayon, ating ipagpapatuloy kung ano yung nasimula. Ayan mga sir, nabanggit nyo, nagsimula tayo 2019 and then nagka-pandemic pero tinutuloy-tuloy pa rin natin. And up until now na nagkaroon na ng face-to-face, okay na yung restrictions. Sir, paano natin naitaguyod itong pagsusulong talaga nitong ating kultura and through ito pong paggawa ng mga short films? Kasi alam natin, hindi kasi lahat open sa pag gumawa tayo ng film. Una nilang iisipin, mahirap yan, magastos yan. Yun pang una nilang iisipin. Pero how were you able to inspire po yung mga ibang mga sabihin nating normal na mga tao na ay gusto lang sumubok dito sa industry? Paano po natin na itaguyod na tuloy-tuloy pa rin po itong film festival po natin? Ayan, sa tulong ng social media, kung saan nating napalawak ang ating access sa mga tao sa buong mundo, at dahil na rin sa ating pagkakaroon ng marami ng kakilala at kaibigan sa larangan, dahil ako ay nasa academe ako at si Direk naman ay nagkataon na sa film industry siya. So, pag pinagsanib na yung dalawa at lalong lumalawak yung saklaw at kung saan, diyan na ngayon nagkakaroon ng mga pagkakataon ang mga may interest at saka passion doon sa paggawa ng pelikula. Ito ay maging maikli lamang, short film at documentary na kung saan ito naman talaga yung itinataguyod ng grupo. At kami nagpapasalamat dahil sa pagtangkilik ng mga kasamahan natin at sa kanilang patuloy na paniniwala sa grupo, maliit man itong grupo, dahil ang grupo namin ay hindi siya profit-oriented or income-generating group, dahil ang advocacy namin ay talagang ipagpatuloy na tuklasin at ipagmalaki kung ano yung kayamanan na meron tayo. Ayan, sir. Kamakailan lang nagkaroon din po tayo ng film talks. Sir, syempre hindi po kami nakadalo. Sana po nagka-chance kami na makadalo din po sa film talks. Pero sir, ano po yung pinaka
mensahe, kung meron kayong isang very important na message na nais po ninyong sabihin sa lahat po ng mga dumalo sa Film Talk, sa lahat ng nanonood po ngayon, pagdating po dito sa pangangalaga at pagsusulong po ng ating film, ano po ba yung dapat nilang, kumbaga, ano yung dapat i-ready nila yung sarili nila para saan pag pumasok po sila sa industriya ng film? Ako bilang katutubo, dahil I belong to one of the Tingyan tribes in the province of Abra at ipinagmamalaki ko yon at bahagi siya ng aking buhay at kung saan mayaman talaga ang kultura na meron ang lalawigan. At alam ko na ang iba pang mga panig ng bansa na kung saan meron tayong mga indigenous people ay meron din ang mga ito at lalong-lalo na sa ating mga may passion or interest tungkol sa paglikha at pagdodokumentaryo ng ating mga kayamanan. Ngayon naman ay kailangan para dahil ay lalong-lalo na sa larangan ng edukasyon na kung saan ang mga ito ay untong nawawala na kung saan kailangan ang mga may kasanayan para dito ay magpatuloy silang magtuklas at magkaroon ng dokumentasyon para sa mga susunod na henerasyon. At kami nagpapasalamat sa ating mga kaibigan na kakilala o kasamahan na nakikinig sa ngayon na meron talagang kasanayan sa paglikha ay ipagpatuloy lang ang inyong nasimulan at magsama-sama tayo, magtulong-tulong tayo para sa pagtataguyod ng ating kulturang Pilipino. Ayun, si Sir. Gusto ko lang idagdag, ang Cine Abreño kasi is not about celebrities. So kami ay class ng mga talento at sining ng mga kabataan, lalong-lalo na dito sa probinsya ng Abra at paging sa Cordillera Region. Ginagawa namin siya taon-taon ito at sa tulong ng Film Development Council of the Philippines at sa selebrasyon ng Philippine Film Industry Month, itong buwan ng Setyembre. Kaya minabuti namin na gawin ito taon-taon kahit na yung past 2 years, we shifted online kasi ayaw naman namin na kabubukas lang namin ng 2019 tapos isasara na kagad namin. Kaya yung challenge na yon na we had it online, madami pa rin naman mga nag-submit kaya naniniwala kami na itong Cine Abreño ay at least sama-sama kaming mga board members, patulong namin itong FDCP, nung nakaraang taon ang Department of Tourism Cordillera at yung mga maliliit na mga ahensya, nabigyan kami ng suporta at maipaguyod ang ganitong klaseng regional festival dito sa Cordillera Region. Sir Dexter, yes po? Maliit lang na grupo ang sa amin at ganun pa man, nagpapasalamat kami doon na nag-ambag kaya tumulong. Dahil wala kaming kakayahan upang pagpatuloy dahil sa mga tulong nagpapatuloy at paano pakunti-kunti magiging inspirasyon din sa amin upang sa ganun ang nasimulan namin ay hindi naman siya pusa na mawawala lang ng basta. Dahil ito talaga yung pinaka-advocacy or ka-define namin. At na kami nagpapasalamat sa lahat ng mga nag-abot. Lalong-lalo na ngayon yung Port Abreñan Heritage Festival, siyempre hindi natin makakaligtaang pasalamatan ang FDCP at ganun din ang ADTEMCO, Abra, na nagambag din para sa mga pabuya, para sa mga sumali ng patimpalak. At iba pang mga grupo na maliit man, pero pag pinagsama-sama ay malaki ring bagay ito. Kaya yun ang naging inspirasyon namin. Ayun. Dr. Joey and Sir Dexter, may chance po ba na ma-view po namin itong inyong mga films? Saan po kaya namin pwedeng i-view? Saan kami pwedeng bumisita, sir? And may mga upcoming workshops and other film viewing pa po ba tayong magaganap, sir? So far, nasa FDCP channel siya. Mapapanood doon, pero kung pwede naman maimbitahan kami dyan sa Baguio City, kahit na anong school, for example, dyan sa SLU, sa University of Baguio, UT Baguio, pwede naman namin dalhin itong mga films para at least magkaroon ng interaction and of course, film lecture and workshops na inaabangan namin na magkaroon din kami ng at least yung parang roadshow. Kasi kung lagi na lang online, hirap naman ng ganun. Mas maganda yata kasi nakabalik naman na tayo sa, physical
face-to-face na interaction. Kaya kung merong mga university dyan sa Baguio City, kung pwede naman kaming maimbita at dalhin namin yung mga films there. We'll have to collaborate and coordinate with the respective university. Ayun. Sir Dexter and Dr. Joey, very short po ang ating pag-uusap pero marami po kaming inspirasyon na napulot. And sir, we are really hoping po na soon ay makasama din po namin kayo at makapag-view po kami ng inyong mga film. Sir, baka may mga gusto lang po kayong ibatiin? Actually, gusto namin bumisita din sa studio nyo. Ayun. At kaso nga lang, magsimula na kasi ang start ng classes at saka, ayun. Sabi na lang ni Dr. Joey yung aming gustong para makarating din kami dyan sa studio nyo one time. Ayun. Isang karangalan namin na maging parte rin ng pagtataguyod ng ating cultural heritage sa pamamagitan ng film, sa pamamagitan ng festival. Ganun pa man, gusto kong ipaabot ang aming pasasalamat sa FDCP Film, lalo-lalo na kay Chair Tirso Cruz III, doon sa ADTEMCO, sa aking paaralan, sa aking pinagtuturoan, sa Pangulo ng Universidad, Dr. Gregorio Titoques, at saka sa tulong din ng ating Vice President for Academic Affairs, Dr. Nelda Ignalen, at kay Executive Dean ng Bangged Campus, kay Prof. Leigh Pasos, at sa mga mag-aaral at mga guro sa lalawigan, pati na rin ang DepEd Division of Abra. Kami nagpapasalamat sa lahat ng mga sumali, sa lahat ng mga filmmakers, film directors, sa kanilang iniambag at sana magkaroon tayo ng pagkakataon na magharap-harapan ng personal at tulad ng binanggit ni Direk, kung may mga paaralan na gustong kami makadaong palad at saka makasama para sa mga film lectures at pagpapalabas ng mga ilang dokumentaryo na mayroon na, ay handa naman kami na dumating kung merong mang paanyaya sa mga paaralan ito. For sure po yan, Dr. Joey and Sir Dexter, maraming salamat. And magandang umaga, mabuhay po ang ating mga nagsusulong pa rin po sa ating kultura dito sa Cordillera, kultura sa Abra, at sa industriya po ng film. Ayan po mga ka-MB, sa panahon po natin ngayon na halos lahat po ay ayaw nang magbasa, nakatutok na lang sa social media, o kaya naman ay gustong nanonood na lamang, isang maganda pong talagang way po para isulong pa rin ang ating mga kaalaman tungkol nga sa kultura ay ang panonood, and maraming salamat sa mga katulad po nila na talagang ginagamit kung ano man ang pwedeng plataforma, maisulong lang po ang ating kultura. With that po, congratulations po ulit para sa ating mga Abrenian Heritage Film Festival members, mga nagsulong at sa mga sumali. Sana po ay nakapulot po tayo ng inspirasyon ngayong araw. Mamaya, ano na naman kaya ulit ang ating pag-chichikahan o kaya anong kalokohan na naman kaya ulit ang aming pagsasamahan. Tutok lang, magbabalik ang Morning Balitaktakan. Sa milky ng batang 90s, laran natin ang itrahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ano yun?
Tignan niyo yung Ano plant yan? sa likod ni Ate Rena. Oh, yan, yan. Kitty-kitty, Parang kahit. Pinag-uusapan kasi namin kanina sa commercial break, yung Oo, tanim niya tanim. is magka-height. Lagi, Lagi kasing nasa Kaya likod plant Ate ni Ren. Rena. Ganun. Plant ni Ren. Kainis kayo. Anyway, babawi ako sa inyo. Sana sumama ako sa ating games Sige, today. ano gagawin natin Ano ba yan? ngayon? Ano ba yan? Ano bang ating games today? Charm siya eh. Ayan, Alam! Naku, hindi ko yan Naku, alam. napakahirap naman yan. Ano yan? Kanta lang yan? Ito Or translate ano? lang or kanta? Ano ba yan? English. Translate. Okay. The iconic. Iconic. Ay, ayan! Ayan, sige. Gusto ko yan. Yung mahilig sa Filipino movies or Alright. MG. Okay, Translate the mechanic. Filipino words. Saray, may Translate the mechanics. Filipino words Act on into it when English. answering! Yes, Gusto ko right. yun. Act on it when Okay. Alright. Action it when Naku po, answering. hindi ko alam. Ites. Ang hirap naman. Oh yes, kaibigan mo. Kaibigan mo lang ako. Alam niyo, ano yun? Oh, English oh, namin? I am just your friend. I am just your friend. Ganun ba? Ganun ba? Oo. Ano ba? I am just your friend. I'm just your I am just your friend. I'm just your friend. Galit pa si Julina doon. Yan yung mga unang friend zone eh. Mga tito-tita Yun ba yun? natin ngayon. Oo. Or mali? Ganun ba? Tama ba yung ginawa ko? Oo, mali naman. Okay, tama daw. Tama. Oo. Okay, translate mo. Paano kung masaya yung delivery ni Oo. Julina doon? Oo. I'm just your friend. Ayan na. Okay. Sama. Ayan. I'm a bad person. Kasi ako Because- totoo, because the truth is, I'm still hoping that you will say that it's still me. Ganun ba? Oo yun. Oo, Ay, parang pwede. sabi ko na yun sa... Wow! Ay! Kanino mo sinabi? Kay Elliot? Ay! Ay, ganda. Uy, movie, oo, one more ulitin. chance. One more chance. Oh, ulitin mo Alam lang. niyo, ang One more sakit-sakit chance. niya. Yan ang iyak-iyak Si Popo at ako. Basha. Oo. Oo. Diba isipin niyo, grade 6 ako, naiyak ako sa love line. Ang harot. Tapos meron yung second chance, di Oo, ba? hindi. Yung ano nito, the Oh. last chance. Ay, hindi. Oo, yung Oh, kinasal second sila. chance. Second chance. Oh, yun. Sige, next. Sige. Masakati pa tayo. Bakit Subukan puro natin. Oo nga. Yan si Charles naman. Next na. Si Okay. Sir Charles naman ang next. Mahal mo ba ako dahil Do you kay... love me because you need me? Oh, Or yan. you need me because you love me? Oh. Ay, ang sakit! Sino daw kasi? Si Claudine. Oh, gawin mo. Kunyari, Wait, kunyari paano? may dumating na babae sa'yo, tapos hindi mo sure kung mahal ka or kailangan ka lang. Ay, Dali, ganun sabi ba? mo. Oo. Dali. Do you love me? Sige, go. Dali. Ano ba yan? Dali, dito sa kanya. Tig-isa kami, Ah, mamaya. ganun. Tag-iisa kami. Sige, Oo, Sige. Go. Do you love me because... Ano? Tagang ko yan, naalis na ako. Ayusin mo naman yung drama mo. Do you Paano love ba me yun? because you need me or you Oh. need me because you love me? Do you love me because you need me? Or you need me because you love me? Oh! Wala eh. Hindi tayo pumasa sa acting skills eh. Tinasagot na kita. Ganun ka, ganun. Oh. Huwag ka na magsalita, sabi ng babae. Ano, please, oo. Okay na, sige na. Alright, Next. Okay, next. Okay. Yan. Ah. Ano yun? Si Si Parang Kwan. galit. Why are you so Si angry? Bobby. But, So, Why bakit does it parang, seem anong like patingin, bakit galit ka? Bakit parang, Why does it seem like it's my fault? Why is it my fault? parang gusto kong sabihin yan. Sige, Sa ibang mga ano. kanino? Sa ano? So, you're you mad, Ah, ha? sige, Is it acting my mo nga, fault, paano? Char? Hindi kasi hindi ako, ano eh. Oh, ganun. si Ikaw na lang, si Sophia. Sophia Oh, na. si Auntie Sophia. Ano na kasi yung isa Oh, pa nga. sige nga. Oh, sige, subukan mo. Yan. Okay. Okay, Why are you internalize. so mad? Yun ba yung una? So, oo. Why are you mad? Why does it seem to be my fault? Oh! Why is it my fault? Ay! Ay! Oo. Practice lang. Tapos tinuloy, my fault, my gracious. Naging misa na, oh. Naging misa. Sige, next. Okay. Yun pala, Sige, no? sige. Hindi tayo away, Meron nasa pa ba? simbahan, no? Ang hirap mo naman yan. Akala mo, you thought there is none. Char! But there is. Ganun. There Pangit, is. ang weird. Ano, there is Oh, kaya none. Parang nga hindi ko maintindihan. Kaya nga You hindi really trina-translate sa you English. You really thought Ang there pangit is pala ng mga linyang to nothing. kapag English You na. really thought there is nothing? There is! There is! There is! Ang pangit. There is! Ha? There is! There is. Ganun. Kaya
nawiwirdohan ako kapag nanonood ako ng mga pelikulang trinanslate sa English from Oo, Tagalog. itinadub nila. Oo. Lalo na yung probinsyano, napapanood sa Malaysia. talaga? Oo. Kapflora. Lola Flora dapat yun eh. Flora. Meron pa ba? Meron pa ba? Wala na. Bakit? Gusto ko pa yan. Pero mga ka-MB, maraming salamat po sa lahat po ng nanood. Pero bago yan, narito na po ang resulta ng ating tugudugdugdugdug Small Town Lottery para po sa unang lottery para po sa ating unang labas 36-30, pangalawa 33. 30 and 3 po yun ha. First, ulitin ko, 36-30. Sa second po, 33. And then sa pangatlo, 30-28. Grabe naman yung 30, labas ng labas. Grabe naman. 30. Oo, sana 30 na. Swerte talaga. Pag 30 na, ako malapit na. Mga ka-MB, salamat po sa Corios family, De Guzman family, dyan po sa Habasita Cartas De Guzman, dyan po sa Niduaza Castillo, and of course sa Hidalgo family, maraming salamat. All over po, dyan sa La Union, syempre babatiin mamay ni Sophia ang mga mag-anak din niya. Sa mga nasa Nueva Ecija, mag-iingat po kayo, Bulacan. Maraming salamat. Yes. Naku, huwag natin babatiin kasi yung mga... hindi natin kapamilya Yes. Anyway, batiin ko na rin yung aking pamilya dyan sa La Union, Pagaduan, Castillo, Labrador, family. Ayan, ano naman sila, safe naman daw sila dyan sa La Union dahil nga hindi nila masyadong naramdaman. Pero keep safe pa rin po dahil meron pa rin epekto ang ating habagat. Kung hindi tayo lalabas talaga na talagang mandatory yung paglabas natin. Huwag na tayong lumabas. Pero ingat po tayo. And thank you po sa ating mga viewers dito sa Facebook Live po natin. Actually, ang daming nagko-comment. May nag-send pa ng stars. Si Mr. Mark ba yun? Si Mr. For Mark. 2 consecutive weeks actually. So thank you po. Hindi ko na po kayo iisa-isahin pero maraming salamat po sa pagtutok po sa Morning Balitaktakan. Ayan, batiin din natin ang Limon family dyan sa Ilocos Sur and also yung mga pinsan ko dyan sa Middle East. Hello sa inyo and see you in November. Kita-kita tayo. And also, yan. Sige, sa Friday ko na lang siya babatiin kasi malapit na birthday niya. And also, pasalamatan na din natin ang ating mga avid sponsors. Unang-una na po dyan ang Musar Music, Batang 90s Milk Tea, and dyan po sa Pugo Adventure Resort, dyan sa Pugo, La Union. Yes. Oo, and babatiin ko rin po ang ating Pizza Stack, Maranan and Balaceros Optometric Clinic, Dizan Vision Clinic, ang ating Annie's Grill, and the Outreach Corporation na napakarami pong produktong pampawi sa mga lamig-lamig sa ating katawan dahil wala ng sapaw. Ayan, and thank you rin po sa National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, at sa TG Home Builders. Kung gusto natin ng reconstruction, renovation of our houses, magtungo na po tayo sa TG Home Builders, ang inyong one-stop shop. At syempre, makakalimutan pa ba natin ang first and only 5-star mountain resort in the Philippines, ang Baguio Country Club. Nakasama niyo po ngayong umaga ang inyong gentle giant, Charles Limon, na palaging nagsasabing mag-ingat ka lagi. Sana. Oo, nakasama niyo rin po ang nag-isang minion in the house na iniingatan na. Talo ka doon. Iniingatan na, and the Randy Guzman. Ito naman NDRRMC. Bakit naman? NDRRMC lang nagtitext sa akin. Charot lang. Anyway, so magbabalik po next week ang inyong ate/tita, pero nagpapasalamat po ako dahil sinamahan niyo po kami na makipagkulitan at makipagkwentuhan ngayong linggo. And once again, this is your ate/tita na hanggang ngayon naghahanap pa rin, Sophia Pagaduan. At magbabalik po ang dynamic trio na original tomorrow dito lamang sa Morning Balitaktakan. Bye.